today's video, adto may sa challenge ni Beatmaster. Challenge niya nilang Tito Ining nga Quicksand Challenge Last to Live, no? So, time check, it's already 7:30 AM and nadugay mi kay 9 ang challenge ni Tito Ining niya. Nadugay mi kay na flat ang motor ni Tito Ining sa atubangan. Okay, nagpa. Adto may kabaudungan ni sa mga Kurimaw Vines. Excited na ka? Yes, I'm so excited kay idol na ko sila. Be right back mga may. Kay nagkuyog namin sa Kurimaw Vines. Dala sila. And nagpaabot pa mi sa mga BYC nilang Beatmaster. Kay wami kayo asa sila. Ready na ka? No. Si Bright Pack mga may nag-abot sa mga BYC. Dala sila mga so, naabot kami mga meg. Dala mi dali. Hi, Beatmaster. So, tara, ang sakyan na ni Beatmaster, mami. Hi, Megs! Hi, mga kaelong. Hi! Open ka ni Megs? Tiga-gopo lagi yan, oy. Tiga-gopo lagi kagbayot. Okay, magagana ni Tobig, okay na siya. Okay, butaw naman eh. Si Kuy, babe, si Triple O. Tingnan ni Ma'am Sitin. Ako nga ka ba? Oh, di ba? Ikaw mo na ganit? Oh, sige. Adili di ay. Shoutout po, Dira mga Ilhan. meg. Yes! Wait na itong mga kamera. Ako matago niya. Bukuyog na lang ko diha para... Amay pa dol. Yay! Bukoy ka dun? Yung ganda mo nga, di mo itong naon. Sige. Sa ko dol ha. Tulo. Oh my God! Importante mahalaga. Beatmaster! Kaya saan yung technique para makadaong mo Tagalog lang eh? Yung teknik ko po ay yung pagiging maganda ko dito sa loob. Ay, Picture sa tanong. At least sa itong... 1, 2, 3. Smile! Smile. 1, 2, 3. Smile! Dali rin mapuro ron, iwan og kusog. Yan, sakta na ito ka. Basin na ato, basin. Parisyo. Ang pinakahuli magsusurvive dito ay mananalo ng 50,000 pesos! Minsan consolation prize. Kung na puso man siguro na? Puso. Oh, na puso. Kung ganahan ka, mawawa na ka. Puso. Namula na siya cake. Chiffon cake. Sa mga may katagan ni si Kuy Vibes o kuan. hindi kini siya sa dito. Ah, sa lalamunan. Ay, ka picture daw. Hi, Picture. Ay, kung matanong mo kung Saudi ay. okay ro di man eh. Okay ra dito ay ko. Swerte guys, ito yun yung kinakatabi siyang idol.
Asiya rin ka ng bata. Hoy, gawag yun. Tangan ko laki lang to. Bajam. Excited na sa yung encounter. Arjik Bozo. Kalapo ko lang. Tagal rin dito dyan. Free pa jud mi diri. Guys, mula agni sa dwarf house ni Beatmaster. Ayay. Ay, laag ko na siya dire. Kasi mapakong ka na, Nitch. Hala. CR ka? Siya ko daan ay. Parang ay, hindi na CR dia. Mag-CR ko dia ay. Siya sa daan. Ngit-ngit. Ano ba ba? Wala may babogol. Nadol. Tour lagi guys Sa tour ni sa dwarf house ni Beatmaster. Ha! Asa Jordan eh? Sa mga ni ang kuan ni Beatmaster. Sa mga ni ang iyang gamit ang car bike. sa mga ni ang car bike. Sa mga ni ang gigamit ito. Asa ganito ka itong trip to Sikihor. Ah. Yan, nanira sila. Yeah. Sorry ako ni mga. Ay, mag-start na sila guys. Yung isa lobro, mauna na ha. Walay magkuhan. Kung sa'yo ni matunlog nyo na, mauna na. Sabasin na mo kwarta dira sa bulsa. Skincare ni mo. Ay lang to eh. Ora. Ay kayak. Oo. Okay. Sakit ako na Dre. Tanong mo. 1 2 3 go. Ako si Boy Maas, walang kwintang vlog. Ora. Okay na. Ay, asan doon? Dol, bitin dol. Bitin laom. Lahat na maplat, maraga drive ba? Di larga. Boy, maan! Go 15k. Adol, bitin dol. Dol. Dol, ako dol. Ang ulo dol. Dito na ako sa Olympic. Asa yun Jun? Oh, wag sugo. Okay. Igos mo kay Agay, sakita to eh. Okay, kita sunod sa Piling kapag ikay ka piling. Go, remove vines. Okay. May lagi kuan lagi power lagi. Dul, ako dul. Dul, ako dul. Hala, inanay! Ani ka mo rebalo. Okay. Chic. Chikoy vibes with triple! Oh, oh, oh! Ay! Ay! Hey, 1, 2, Okay, kamo. Wala mag-live ba? Oy, wala mag-live. Sa mga meg, napiskan na ni Shikoy Vibes. Maglibak, DJ mo lang maglibak kita. Wala mag-live. Sa challenge na to, bawal ang pagkain. Okay ha? Otay. Sa challenge na to, bawal ang pagkain. Mukhaon na. Pero hindi bawal malibang. Bawal? Bawal malibang. Disqualified ang malibang. Ay, joke. Alibang. Wala
wala pa niron ibutangan ni buaya dari ron dahil nung dagat tanan. Mga zombie. Mga zombie ang. 1, 2, 3. Hindi mo taka New Year na. Dapat 24 oras. Oh, 24 oras. Kayo. Wait, tungahin na. Kay apel. Patent kay apel. What's up? Isang kahon sa akin, bay. Ako ni ganit. Inom. Okay, so, hindi mo magmula. Play. Speech. Okay. Okay, Bear. Tuyog daw. Ding, ang bato. Ay, skin ba? Dili man to ulo. Sige. Sa likod. Huwag ka kita! Para sa bayan! Mas mahal din. Balik. Pwede balik mo. Boy Ogum! Boy Ogum! Boy Ogum! Boy Ogum! Boy Ogum! Boy Ogum! Ay, ini nga. Bayranti ka! Awa na yung bayranti ka! Ako'y bayan mo! Ako'y bayan mo! Hawa na yun ha! Uy, hawa na lagi mo ito! Dako kayo! Ako'y bayan mo! Run.
Kumbay para ang mga mata. Naluya sa mga buhok. Diyan, dili pa. Uy. Ayaw taon patangtang ning. May isang umalis, magsasakripisyo para makakain yung mga kagrupo niya. Kaya grupo kasi team. Kung walang lalabas sa team nila, walang makakakain kahit isa sa kanila. Sa amin, grupo Hadri Bayjam, sukol magpatayan. Karon, sukol pa na ron. Ang last na nga challenge, murag di lagi nag-auman. Tanawa Hadri Bayjam, nanabay ng luspan. Hoy, kung di na ginyo kaya out naman para ma-discuss siya. Nay mo out, merong mag-out wala. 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 Walang gustong mag-out. Wala. Luto. Wala. Hindi pwede pag hindi tayo susunod sa mga payo niya. Kailangan talaga may lalabas na isa nga sa grupo natin. Pwede ako, pwede ikaw rin, pwede rin ikaw. Pili na tayo. Kamu dia. Wala pa. Decide. Grabe ka, init! Ang sarap ng munggos. Bigay naman dyan. Bigay naman dyan. Water, dapat hati-hati lang kayo. Salamat, Idol Bed Master! Taksara ka na daw? Eh, sige ah. Amin nila. Taksa ka na daw, ako manurot. Ang naman siya tubig ganyan natin. Muragi mo na sa kanin ka na. So guys, sagaan 2,000 pesos ang mugawas. Nasugot ka mo gawa si Tita Ining. No. Wa na kato nga ang 2K sa 50K. Ako pa rin magawas lagi, magawas na kay makapapon. Hindi ka daw na yun. Di, ang strategya na para lang nako no. Ang strategya na from mugahigot. Sa inyong team, minok taraon kung sabot mo kisa gid nakagahi ninyo para nay makakaon yung makakaon mo. Kung init man mo. Rari ba, tiger ba? Ito yung bang. Painit mo sa labas, magwapo ba? Oy, amo out pa. Amo get out. Amo get out. Kumutiyap. Agir ko. Iyo, Pinoy! Freaking! Narito! Awan ay, wanay, sunay. Dugay pa mo yung surrender ay. Dili pa nakaplong-plong at smell. Kinsay mo gukon niya. Pwede pa naman yun ah. Ako na plong! Wrestling gini yun. Wala, gusto ko lang mag-enjoy. At syempre, para matapag tayo ng negosyo. Ikaw ba dyan? Long trip lang. Yawas. Oh yeah. Sarap.
Okay, pagrantayan po guys. Uy, ikot na tarumay. Kita tayo yung palagi. Ayaw, takang kubot na. Bali na, pinitihan nyo na. Sakto kayo niya, bugnaw. Hoy, anong piyansa kita na lapinan? Ako nakuha na, nalukay na. Anong piyansa na dyan? Ako yung hawas na diya. Tubig. Tumba! Napuling do. Bomba. Kiss. Duwaan din eh. Bomba. Kailang. Dapat to si Tuan. Ade mo? Ay, saka na na. Ito nga, ginaw pa. Ikalin mo din, kailang imo nung ginaw. Ginaw. Na. Fire. Yung. Pero, sure lang. Nagputang ina. Ayaw daw. Oh, saka. Pero kini kay sarap bida ba? Nasa nilo, nasa nilo mo bahin, kuha mo nawas. Human. Patupi man ini. Okay pa kayo dyan? Ice! Ari mo dali uban. Ay, dire. Ay, gamay. Gahawid ko are. Gamay. Na, okay. Ubal Ari daw dyan. Pumili kayo ng ice, dapat ipasa nyo. Nako kayo. Ay, hunungay. Tumig. Ana, ge. Okay. Sunod po na ito. Dalawa, bubunot ng dalawa. Ano malaya? Yate. Kita ko lang. Brett, feel na ko ba? Kaya mo dyan malam ka ako. Labay, dagat bay. So, basta hawa na sila Tito Ining. Nag-aandam na. Okay, itatapon ko to. Dira. Asa dira. Istot na. Oh. Okay sa'yo makakuha ni, iyahan na ni. O niya out na. Okay. Go, pera. Okay ah? Yan. Kayo, nai makakuha. Nai makakuha niyo, isa lang niya. Hoy, respect lang dyan. Kung nai makuha na ganun niya, maisa na ayaw ilugan niyo ha. Okay. Makuha na ganun isa, ayaw iluga. Okay, larga. Abang isa kukupot ni Licho, matagal ganit taka mo gasmag. May ibabato akong pera at ang makakuha nito sa kanya na. Ajak. Pero out na. Hey! Deal! Den! 1, 2, 3. Tawanin niyo! Hala! Pila to ka muki-muki kuan bay jam? Ay, malan niyo dalo. Hindi ka nakakuha. To ko mo ni buto. 1, 2, 3, go! 1,000! Yay! Okay, si Shakit may nga pildi na midas. 1, 2, 3, go! 1,000! Yay! 1,000! Yay! Happy birthday to me! Alitson niya rin, Lord. Alitson niya, oy! Nani out na si Tito Ining na Neng. Para mo kadiha. Ngit-ngito eh. Di na ba tugnaw na kayo? Pama ni mo litsyon. Ay, plato niya! Nagkuha na yan. Tihik kay sila eh. Tihik kay yung ibahik na tihik. 1, 2, 3, go! Para sa 15,000. 15. Oh, 15 wa. Okay na. Bay, amo ni sobra. Ready? 1, 2, 3, go! One down.
Lihat tas ada? So, what's up mga Meg? So, thank you so much kay Mr. Beatmaster Jammer. Maraming salamat din sa pagpunta, sa pagsali dito sa aming challenge kahit yun. At least ginawa mo yung lahat ng makakaya mo. Thank you. Salamat. Challenge ay? Napay sunod. Ako pa sunod, 100%. Hello, hi, Day. Picture sa meeting. Ikaw na po yung sunod laag. Oh, gago mo. Asa rapit sa pinang mga? Pawon. Dol. Hindi mo lagi ni. Dito. Masarap ito na. Masarap ito na. Kuan. Aw, ilang ka to dito. Amo ang pinamamahan. Kaya pa ilogan? Bye, Jam. Beatmaster, thank you very much. 50,000. Lego Tiger. Bam Jones. Sige, Dol. Padol na padol. Mako magubog mo ron. Guys, mumulit kami guys. Kay Makuha ra kapoy na may. Ay, mo lagi di ay. Oh, right. Oh. Idol ra ba kaniya? Dati kag mang sinday. Wala iskina na. Ano magbabaw? Para pag-gran, graduate mo na diha. Kada mo res kayo ba? Wala iskina na Jam. Straight no. Ayun, mulit ko. Nag-abot ka sa siko. Namin ka sana pababaw. Straight lang yun. Ayan, mulit ko. What's up? Okay, bye. Salamat kayo.